Maraming comment sa vlog ko tungkol sa sahod ko. Mababa daw. Maliit lang daw ang naipadadala ko. Yung isa naman, lipat na lang daw ako sa Europe. May isa, may mali daw sa management ko ng pera. At meron, puro daw ako kain ng masarap at luho. Paano ako makakaipon? Ang tanong ko, kilala nyo po ba ako? Para masagot ko yan, ito po ang ipakita ko sa inyo. Sa loob ng 6 years ko mahigit dito sa Saudi, ito lang muna ang ipakita ko. Our mini grocery store. 2017 ako nag-abroad. 2019, medyo maganda na, medyo lumaki na yung grocery store ko. Nagsimula na kami mag-hire ng asawa ko, si Manigera. Nag-hire kami ng isang assistant. Then, 2021, naging 2 na ang empleyado namin. Tapos, nitong late December, nadagdagan pa ng isa, pang gabi, pang alas 10 hanggang pang alas 2 madaling araw. So in short, kumikita po ako sa Pinas. Hindi na po nagagalaw ang padala ko. Yung padala ko pong 20,000 na sinasabi ko pong 1.5, para na po yun sa pagpapalago ulit ng mga negosyo. Kaya kung sasabihin ng iba, maliit ang kita ko dito, oo, maliit lang. Pero may mga negosyo na po akong established na sa Pinas. So ito lang muna ang pakikita ko. Yung iba sa next vlog na at baka sabihin nagyayabang na ako. Sabi nga, it doesn't matter how much you earn. What matters is what you do with what you earn.